Hello everyone! Happy Valentine's sa inyo lahat. It's late greetings pero let me greet you na rin. So good morning, magandang tanghali or magandang hapon sa inyong lahat na nanonood ng ating Facebook live training for today. This will be the part 2 of our how to persuade people to say yes. So we actually have our first part last week and today we'll be discussing about yung last 3 principle na ma-share ko sa inyo. Before we proceed with our live, let me greet everyone tonight, or sorry today. Good morning sa inyong lahat. We have Jose, we have Patricia, Ma'am Jessica, we have here Sir Nolly Villapando. Good morning, Ma'am Mary Joy Flores. Ayan. Hello then Miss Mia from Australia. And hello then Sir Christian Kalinagan watching from Jeddah. Wow. All right. So we have 16 viewers today. So continue to share this post. This would be a quick FB live training lang, so sana maabutan ng ibang mga members natin. We also have Ma'am Myra Bacolod, Jonah May, Bingal Ambrosio, Ma'am Maxime Carbonera. Alright, comment ahead your location guys and your team. I'll be doing a shout out later. Okay, so for today, nasanay ako ng tonight kasi every week I'm doing a live training tuwing gabi. So, it's very not common na magkaroon ng live training ngayong umaga. Pero anyway, so we'll be discussing about the next 3 principle on how you can persuade your customer or your prospect or even your members to say yes to your offer. Okay? So, any one of you who are excited today, comment mo lang dyan kung excited ka na, kung gusto mo nang matuto ng mga bagong techniques or bagong mga principles na makakatulong sa'yo at sa business mo. Let me know guys as well kung naririnig yun na malinaw, kung walang echo or kung walang pangit sa boses. Okay? So, good morning then, Ma'am Jessica, Hello Upstream, Rampage, Road to Success Cebu. Congratulations sa inyo dyan. Mary Joy, ayan, kailan ka babalik ng Batangas? Hello then, bro, John Michael C. Okay, in a couple of minutes, I'll be starting the official live training na. Okay, so, let me share you the PowerPoint. Of course, sabi nga sa inyo, tapos na yung ating first part. On our first part, just a quick review lang, we discuss about yung principle of reciprocity, principle of authority, and principle of scarcity. So, para sa mga hindi nakaabot nung first part na yon, bigyan ko lang kayo ng mabilis na summary. So, meron kasing 6 na principles tayo na pwedeng apply sa business so that magawa natin na alam mo yun, mapasay yes or makonvince or kahit papaano makatulong tayo sa prospect natin na makapag-decide siya ng mas maayos. So, the first principle is principle of reciprocity. Sa principle na to, diniscuss doon na the people who most likely to say yes to you are the people who owe you. So, ibig sabihin, yung mga tao na mas mag-yes sa'yo ay yung mga tao na, halimbawa, nagawan mo ng mabuti or yung taong may mga utang na loob sa'yo. So, that's how reciprocity or principle of reciprocity works. Second is yung principle of authority. So, dito naman sa authority principle, people will likely to follow or to say yes to credible, authoritative, and knowledgeable person. So, ibig sabihin, mas makakapag-convince ka at mas makakapag-close ka ng maraming sales or maraming business transaction kung nakikita ka ng prospect mo as knowledgeable enough,
credible, of course, reputable, and yun nga, authoritative na tao. Okay? So, kasi may impression yun sa prospect mo na kapag na-sense nila na ganun tao ka, mas malaking chance na mag-oo sila sa'yo. And the last principle is yung principle of scarcity. Yung sa scarcity naman, it talks about people would say yes to an offer kapag kokonti na lamang siya. Let's say for example, a promo, yung nag-launch ng promo ang company natin, napakaraming nag-pay no, napakaraming nag-take advantage. Bakit? Kasi nga time bound lamang siya, merong limit. Kapag kasi merong limit ang isang bagay, mas na pupers or mas na force ang isang tao na mag-take ng action. Okay, so that's the first 3 principle that we have tackled. By the way, if you haven't seen that or hindi mo napanood yung video na yon, you can go to my timeline and then yung pinaka-latest na video na ginawa ko last week. So, you can watch it out. Alright? So, good noon as well, Ate Marivic. Ayan. Same with Ma'am Jenaline and the rest. Okay, so let's proceed na. So, the next 3 principle na ating pagtatalakayan is yung ito. First principle, it's the principle of consistency. Okay. When we say about consistency, sabi sa Google, ang definition is conformity on application of something or similarity on application of something. Meaning, merong isang bagay na ginagawa ng paulit-ulit hanggang sa maging consistent. Pero, dito sa principle na to, how does consistency affects the decision making of your prospect? So, bibigyan ko kayo ng sample para mas maging malinaw or para mas maging clear sa inyo. Let's say for example, you want to go to gym. Gusto mo mag-lose ng weight. Okay? So ganito kasi yan, people like to be consistent with the things they have previously said and done. Halimbawa nga, pupunta ka sa gym. So ngayon, ang first step mo na gagawin dyan, of course, magbabrowse ka na. Yun sa mga sa YouTube, magtitingin-tingin ka sa YouTube ng mga transformation, kung paano pumayat yung isang tao, tipong mga ganyan. And then siguro next step mo na is mag-i-inquire ka na sa mga kakilala mo, talaga bang sa gym kapag nag-workout ako ng ayos, talaga bang maglulus ako ng weight, papayat ako. After nun, mag-i-inquire ka na sa mismong gym, magtatanong ka na ng rates. Okay, tatanong mo na kung magkano per month, magkano per week, or magkano daily. After nun, magre-research ka na din ng mga, halimbawa, yung mga pagkain na ano ba yung mga proper na foods na kailangan mong kuhanin or i-take para makatulong sa mas mabilis sa pag-lose mo ng weight. After nun, you enrolled. Mag-enroll ka sa gym and later on, you work out. Okay, you do your routine, magpa-assist ka sa coach mo. So, merong iba't ibang mga maliliit na step-by-step commitments ka na ginawa. Yung una, nag-inquire ka lang, nag-research ka lang, nagtanong-tanong ka lang. Ang tawag doon ay mga micro commitments. At ganito kasi yan, ang isang tao, kapag meron siyang ginagawa na pakunti-kunting bagay na maliliit, okay, later on, mas nagiging committed na siya sa isang bagay. Okay? So, bigyan ko pa kayo ng isang study or isang example. Merong isang study na ginawa sa isang village. So, ang ginawa dito is, yung village owner ay maglalagay ng mga placards sa mga kanto-kanto. Ang nakalagay sa placards yun ay, drive safely. Parang gano'n lang. So, malaking placards or signage na yun yung ilalagay. So, after nila maglagay noon, napansin nila na marami yung sumang-ayon, pero mas marami yung hindi sumang-ayon. Ibig sabihin, mas marami yung kontra. Ba't naglagay ng placards dyan? Okay, bakit hindi yan pinaalam sa amin? However, sa isang village naman, sa katabing village, same lang din yung ginawa. Naglagay sila din ng placard. Same signage lamang din. Drive safely. Pero alam mo, sa village bin na to, mas marami yung nag-agree. At saka mas marami talaga yung, they are good with the idea na maglagay ng ganung placards. Bakit mas marami yung nag-agree? Kasi 10 days before na ilagay yung placards na yun, meron silang inilagay sa mga window ng mga bahay-bahay na maliit lang na sticker na nakalagay drive safely. Ibig sabihin 10 days before na prepare na yung mga tao doon sa village niyo na after ilang mga araw maglalagay na sila ng mga big signage. So kumbaga, mayroong mga micro commitments or yung maliliit nga na increments na ginawa yung mga tao so that it helped them decide na pagbagsak ng malaking bagay na to, they would agree to say yes. Paano natin siya i-apply sa business? So, bigyan ko kayo ng sample. Halimbawa,
meron kang member tapos na-talk na siya. Or sorry, meron kang pang prospect na na-talk na hindi pa makapag-decide to join Frontrow. So, pwede mong gawin is to give them a consistent information about Frontrow. I-educate mo siya consistently, parang kahit hindi pa siya nakakapag-decide, ituro mo na kung paano nag-work ang business, i-educate mo na, magagawa mo to sa follow-up. So, kung gumagamit ka rin ng kagaya ng system na ginagamit namin, let's say ako, I'm doing an automation follow-up. So, every day, mas ine-educate ko yung tao na maintindihan ng business natin. Kasi hindi naman niya talaga mauunawa na negosyo for the first time na na-encounter niya lang. Minsan, yung iba talagang hindi nag-grasp yung the whole idea about Frontrow. So, ngayon, pwede mong daanin sa follow-up. Everyday, mas i-educate mo siya, send ka ng mga, halimbawa, mas maraming testimonial, mas maraming proof. So, kumbaga, nagiging consistent ka sa pag-provide ng mga necessary information until such time na yung prospect mo ay maging 100% sure na that he or she wanted to join you on your business. Pwede mo rin siyang i-apply yung principle of consistency sa mga member na. Diba? Usually, may mga member tayo na gusto natin mapastay sa negosyo or gusto natin na mas makip or gusto mo na mas lagi silang nakikita kasi kapag mas marami kang member talaga na nag-step up okay, or natututo, ibig sabihin mas malaki yung chance na makapag-build ka na mas malaking grupo. Paglaki ng grupo mo, paglaki ng network, paglaki ng iyong magiging income dito sa business. So paano mo ngayon makakapag-influence ka sa mga members natin para aralin niya ang negosyo? Ang advice ko sa iyo is ganito, bigyan mo sila ng mga maliliit na commitments or bigyan mo sila ng mga maliliit na task. Let's say for example, bigyan kita ng sample, sa BOM or sa table talk, bigyan mo sila ng part. Halimbawa, sila yung mag-introduce sa speaker or sila yung mag-meet up sa guest bago i-talk. Sila yung mag-tee up. So, nakikita yung point. Sa amin naman, sa team namin, nagbibigay rin kami ng iba't ibang mga delegation of tasks, maliliit lang sa mga leaders namin. So, ibig sabihin, kapag binigyan mo sila ng mga small tasks, nagkakaroon sila ng small commitment sa business. So, kapag nangyari yun, kapag mas binigyan mo sila ng mas malaking task or mas malaking trabaho, mas malaki yung chance na mag-say yes sila. Bakit? Meron kasi silang ginawa ng mga micro commitments. So, ganun mo siya pwedeng i-apply yung principle of consistency sa mga non-members and of course, pwede mo i-apply sa mga members na natin. Okay? So, ngayon, let's jump in sa principle number 2. Next principle is principle of liking. So, dito naman sa principle of liking na to, people prefer to say yes to person they like. So, ganun lang kasimple. Mas malaki yung chance na mapa-oo mong isang tao kapag nagugustuhan ka niya. Hindi yun literally na may gusto sa'yo, okay? Pero yung tipong gusto niyo yung personality mo, gusto niyo yung attitude, gusto niyo yung siguro yung leadership, at saka nakikita niya sa'yo talaga na kaya mo siyang i-guide, kaya mo siyang tulungan dito sa negosyo natin. Okay? So, meron mga factors na makakatulong sa iyo para mas, alam mo yun, para mas maging likable ka ng mga tao na magiging prospect mo. Okay? Actually, ginawa rin ito na may mga study rin na ginawa about dito sa principle of liking. Mamaya, share ko sa inyo. Pero, yung ilan sa mga factors na makaka-influence para mas maging likable ka sa tao, it's, of course, number one, if you and your prospect have similarities. Or halimbawa, similar things. Halimbawa, similar, alam yun, pinagkakaabalahan. Or halimbawa, both of you came from a call center industry. Kagaya ako, karamihan sa mga nagiging pay-in ko, kapag nakausap ko na taga-call center, most of them talaga nag-join ka agad. Bakit? Kasi alam nila na taga-call center din ako nung na-invite ako sa Frontrow. So, ibig sabihin, hanap ka lang ng mga common grounds and then common factor sa inyong dalawa ng prospect mo. And then you can share story and then before you proceed with the business. So, makakatulong din dito yung strategy ng mirroring. Okay, alam mo yung mirroring. Yung halimbawa may guest ka. Ang guest mo, let's say, estudyante. Pero ikaw, professional ka. Okay, of course, yung guest mo or yung prospect mo, medyo hindi siya makaka-relate sa'yo. Although, diniscuss mo yung kagandahan ng negosyo, nakita yung laking kitaan, nakita yung mga transformation, nakita yung talagang sobrang laking pwedeng matulong sa kanya. Although, na-discuss mo yun plainly sa kanya, pero mas makakatulong na sa prospect mo na makapag-decide siya or makapag-go siya kung ipapakausap mo siya sa isang estudyante din. Let's say for example, meron kang business partner na student na may resulta.
ipakita mo lang sa kanya or ipamit mo lang, and then let them talk some details about yung common similarities nila, yun nga yung pagiging estudyante, and then proceed with the business. Okay, sa isang study, meron 2 grupo na mga MBA graduates or mga MBA student yung pinapunta sa 2 lugar, and then ang instruction sa group A is time is money. Meaning, ibig sabihin, proceed with the business kagad. Wala nang small talk, basta kapag meron sila nakita na kliyente, proceed with the business. Okay. While doon sa group B, ganun din, mga MBA students. Okay. Ang instruction naman sa kanila is to build relation muna, to do a small talk, and then after nun, saka sila mag-proceed sa business. Alam mo, after nung araw na yun, nakita nila na yung result ay mas malaki dito sa group na kung saan nakipag-discussion muna sila, they find similarities or common factor, and then saka sila nag-proceed sa business. So, ganun din sa negosyo natin sa Frontrow. Bakit? This is a relationship business. Ibig sabihin, yung tao, di ba, kailangan natin later or makapag-build ng relation dito. Of course, yung mga tao naman, hindi basta-basta yan mag-join hanggat hindi lang nakikita na trustworthy ka. So, makakatulong sa atin kapag you seek for common grounds, and then you talk it a bit. Pero wag mo sobrang gagawin yung pagkumusta or wag mong sobrang gagawin. Do not overdo yung small talk. Okay. May maliit lang na portion, and then proceed with the business. So, ano pa yung second factor para mas maging likable ka sa mga tao? Of course, pwede mong gawin yung compliment. Pwede kang mag-compliment sa guest mo or sa prospect mo. Halimbawa, you meet for the first time, i-compliment mo about, halimbawa, sa damit na suot, sa sapatos, or kung ano pa man. Masaya, ang importante, help them feel na magaan, parang gano'n, na nag-meet kayo first time, then you compliment them first, and then later on, mapansin mo na magaan na yung loob magaan na yung loob niya sa'yo. And then last thing, kung paano mas magiging likable ka, or paano mas nagiging likable lang isang tao sa isa, if they cooperate towards a common goal. Let's say for example, ikaw, alam mo na business-minded ka na, of course, nasa front row ka. Tapos yung guest mo or prospect mo is negosyante din. Okay? Of course, you have common goal na maging successful sa business mo. Sa business na to, you talk about it for a couple of minutes, and then you proceed with the business. So, itong bagay na to, itong 3 factor na to would definitely help you become likable sa mga prospect mo. Alright? Are we done with that? Hina ng connection ko up. So, sige, bago tayo mag-proceed sa last natin, sa number 6 principle, kumustahin ko lang yung mga nandito. Hello, Bebe. Ayan. Ay, mahina ang connection niya. Hello din, Ma'am Marina. Nesho, happy for your JB. Keep it up. Blissful day and beyond. Thank you so much, Ma'am Marina, and happy to see you po sa aming Facebook Live. Good afternoon, bro, Chris, and thanks for visiting Lipa. Kahapon pala. Hello po, Apps, from Emmy Oleza. Hello din, Ma'am Mia. Hello, Ma'am Carlene. Same with Ma'am Jayvee Respeto. Hello din, Sir Roel Gonito. Rain Colado. You can mention, guys, your members, and you can share this sa mga wall ninyo para mas marami makakita. Good afternoon, bro. Sorry, Sir Chris. Amul. Ayan, isa sa mga malulapit. Hello din, aking pamangkin. Ayan, si Joanna, nanood. Hello din sa mga nanonood pa. Okay, let's proceed sa ating last principle. Ito namang last principle na to, isa sa mga pinaka-paborito ko rin. At saka, nung na-realize ko na pwede pala siyang i-apply, sabi ko, pwede nga pala itong gawin. So, ito yung principle of consensus. Okay. Any of you had an idea about consensus? So, dito, sa principle na to, kapag yung prospect mo ay uncertain pa sa decision niya or hindi pa talaga makapag-decide, so, ang sabi sa principle na to, people will look to the action and behaviors of others to determine their own. Ibig sabihin, parang pagbabasehan niya yung desisyon ng ibang tao bago siya makapag-decide. So, kumbaga malaking factor yung decision ng environment niya. Halimbawa, ang naririnig niya sa environment, puro positive. So, siya, magiging positive na rin. Pero kung yung environment niya is puro negative, ang magiging decision niya, most likely, mas mataas yung chance na maging negative din. So, bigyan ko kayo ng sample. Merong isang study again sa isang hotel na ginawa na etong hotel staff, naglalagay sila ng mga card sa CR. Ang nakalagay sa card ay
please reuse your towel. So, yung mga guests, of course, sa hotel na yun, pumapasok, and then kapag nakikita nila yung card na yun na nakalagay, please reuse their towel. Siguro, meron mga nagko-comply, pero mas marami yung hindi. Kasi nakalagay lang dun is, please reuse your towel. Pero nagkaroon ng drastic improvement at saka compliance nung meron silang binago dun sa nakasulat. Kumbaga, nirephrase lang nila yung nakasulat. Ang sinulat nila is 75% of our guests reuse their towels upon their stay. May nilagay sila na na kumbaga percentage na nakalagay doon, 75% of our guests reuse their towels upon their stay. Ibig sabihin, yung bagong guest na papasok pa lang doon sa hotel na yun, tapos mababasa nila yun, ibig sabihin pala na, may mga tao pa lang nagre-reuse talaga ng towel na to. So, ibig sabihin po, kapag meron sila nakikita na figure, nakikita na statistic, ang nagiging impression nila, marami pala yung nagre-reuse ng towel, so ibig sabihin, gagamitin ko na rin to. Isa pang sample, one time nagkaroon kami ng meeting sa isang coffee shop. Sa coffee shop na yun, ang liit lang ng space nila. Tapos, of course, nag-order kami ng coffee. Marami-rami kami, nasa 4 kami noon. Ang nakalagay dun sa isang poster, isang ano ba tawag doon, na nakalagay sa wall nila, para sa isang maliit na printed na papel. Ang nakalagay lang doon, 60% of our customer meet new friends. We encourage seat sharing. Ang nakalagay doon, 60% of our customer meet new friends. Tapos we encourage seat sharing. So sa Tagalog, sabi doon, 6 out of 10 people na nag-stay dito sa coffee shop na to ang nakakakilala ng mga bagong kaibigan. So, ini-encourage namin na makishare ka ng upuan. Kasi nga, nakita ko yung reason nila at yung purpose nila bakit sila naglagay ng ganong placards. Unang-una, kasi maliit yung space ng kanilang coffee shop. Talagang pag meron naka-order na ilan, 3, 4, tapos sila lang sa table nila, yung mga sunod na customer wala na. Pero nakatulong doon yung placards na yon na nakalagay, sabi 6 out of 10 people ang may namimit na bagong kaibigan. Kasi nakikipag-share sila ng upuan. So ngayon, ang principle na to ay principle of consensus. So ibig sabihin, nakaka-affect sa decision ng isang tao yung decision na ginawa ng iba. So paano natin siya ma-apply sa business natin? Let's say for example, sa BOM or sa seminar natin, 'di ba? Usually may speaker tapos mayroong mga guests. Sobrang laki actually na tulong kapag yung mga member na nasa likod, alam mo yun, yung pumapower, kapag nagtanong si speaker, may sumasagot sila yung malakas yung boses tapos sumasagot din. Bakit? Kasi nga nakaka-influence sila sa environment, yung mga audience or yung mga prospect natin na nanonood lang ng BOM or nandun lang na hindi nila alam kung anong magiging decision nila. Pero kapag may naririnig sila sa likod or sa tagiliran nila na mga tama, mga ganon, or pumapower talaga, malaki yung chance na mag-join pa rin sila at makapag-decide sila. So minsan may mga nagsasabi sa akin, bawa na-presenta na, ang sinasabi nila, wala akong pera, Sir Jayvee, gusto ko namang mag-join. Kapag yun yung naging objection nila, sinasagot ko sila na ganito. Actually, 8 out of 10 na mga nag-join dito sa Frontrow, kagaya mo na wala ring pera. So, pero hindi kami gumawa or hindi kami pumayag na wala na kaming pera, wala pa kaming gagawin na paraan. So, parang nire-relay ko sa kanya experience ko na noong una, wala rin akong pera. Tapos yung ibang mga members, wala rin pera. Yung ibang mga members, halos on the same situation na wala kaming pera. Pero, nagawa namin ng paraan. Ang tawag doon is principle of consensus. Binibigyan mo ng influence or in-influence mo yung prospect mo na makapag-decide by providing yung mga decision na ginawa ng ibang mga tao before. So, ayun lang. I hope na na-wrap up ko sa inyo na mabilis itong ating last 3 principle, yung about sa how you can persuade people to say yes. Again, just a short summary ng ating napag-usapan for today. Summary ng part 2. Here are the 3 principle na diniscuss ko. The principle of consistency, principle of liking, and principle of consensus. So, lahat ng ito,
karamihan dyan siguro na-apply mo na pero hindi ka lang aware. So, ang suggest ko lamang sa iyo, i-practice mo lang siya ng i-practice hanggang sa maging very natural na sa iyo. Bawa sa consistency, ayan, try to give consistent value sa mga prospect mo. Sa liking naman, choose for common similarity sa prospect mo, complement your prospect, at saka look for yung common goals sa inyong dalawa. And then the principle of consensus, give figures, kumbaga give a percentage sa mga tao na nagiging prospect mo. Halimbawa may binigay sa iyo na objection, ang gawin mo lang, magbigay ka ng mga example na mga Frontrow members na naging successful na dito na before, ganun din yung situation na kagaya na sa kanya. Alright, so bago tayo magtapos, batiin ko na lang lahat ng mga nandito at naka-attend. Ma'am Jessica Alonso, nice po, FCB. May natutunan naman ako. Welcome po, welcome din Sir Rain Colado. Shout out po sa Team Admirals under Jed Beltran. Yan, congratulations pala Team Admirals. Bukas ata may meeting kayo sa Tagaytay. So ayan, have a good day sa inyo lahat and hataw pa more. Yeah. Ma'am Mary J. Longayan, ayan, sino pa? Hope makamit ko kayo sa SMX. John Michael C. Yep, nandun po kami sa SMX for 2 days. See you there, guys. Si Ma'am Joveline, ang dami kong natutunan. Thank you so much, guys. Sobrang iksi lang po ng ating live na to. I'll be proceeding na rin sa office after po nitong trading. Pero again, I'm hoping na nakatulong ito sa inyo lahat. Again, last favor, do share, and yan, share nyo na lang itong post na to so that we can cater other members na hindi online today and makita nila mamaya. Okay, that's it for today. Walang mga question, walang mga greetings. Team Evo from Sir Hernan Gakadan. Ingat po kayo dyan. And ayun, congratulations. Wow, Thursday today, it's check release. Pero bukas pa natin makukuha yung check. So congratulations po sa lahat ng mga may check. And ayun, continue to focus on your goals sa production mo per week. Ayun, kagaya na sa team namin, lagi kami merong weekly goals. So, ano mo din, i-plot mo rin yung schedule mo. At the same time, focus ka lagi sa production. So, good afternoon sa inyo lahat. I'll be cutting this FB Live. Thank you again for supporting our Facebook Live training. This is JB. And, ano ba ang closing spiel ko? Ayan. This is JB reminding everyone we can dominate, we can conquer because we are the unstoppable conquistador. Bye-bye for now. See you sa SMX, guys. Bye-bye.